Diego Bandido. Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA. No. Aragay! Maluoy ka! Oras natin mga kabisyo sa buong kapulan. We got 31 minutes after 8 o'clock in the evening. Siyempre kayo pa rin po yung nakatutok dito sa programang EDSA. That's right mga kabisyo, EDSA programang EDSA. Kasama niyo pa rin po Diego Bandido, Tanghenyo at Tuday. Eto na po ang huling hagalpakan, huling hirit po natin sa ating programang EDSA. Tsaka syempre, batiin muna natin at nakatutok sa atin. Maraming salamat sa mga nakikinig. Talagang umaalingaw-ngaw po tayo dyan. Shout out sa lahat po ng mga taga Remedios Street, dyan po sa may Malate, Manila. Ika nga, sabi ni Nicole Liala, Ome Eko. Umaalingaw-ngaw. In English, Ome Eko. Maraming salamat sa lahat po ng mga ikaw, manong taxi driver, ikaw, manong grab driver. Maraming salamat. I love you. Pakis nga, smack lang. Sa lang. Sa gums. No. O, eto na! Pag-usapan na natin ang huling tupiko na pag-uusapan dahil dito po sa programang EDSA, hindi lang tayo basta-basta tumatawa, hindi lang tayo basta humahagalpak, but at the same time, we will learn a lot of things. Okay, eto na! Pag-usapan na natin to! Viral ang picture ngayon ng isang bombero! Yahoo! Oh no! Na ginamit o mano'y ginamit panlagay ng tubig sa isang swimming pool at iniimbestigahan na. Oh no! Patay ka diha dong. Ito po ay sa Maharlika Village, Taytay, Rizal. Oh no! O eto na tang, logica na natin to tang. Ay ano pang hinihintay mo? Sige! Panatan mo na! Logican mo na yan! Logika na yan! Logika na yan! Alright mga kabisyo, logica na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? EDSA. Boards! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic to dapat na ang public property hindi pinapagamit para sa mga personal, di ba? Pero marami naman tayong nababalitaan yan eh, di ba? Ang ambulansya, ginagawang service. Saan? Saan tang? Service outing sa beach. Tama, yung mga nag-outing. Ano pa meron tang? Ay, yung iba naman, yung ambulansya, ginagawang panghatid ng chicks kay Mayor. Ay, tawag ka ganyan ang sabi. Ang bihira naman, oh. Ay, no. Pero mga kabisyo, alam naman nating foul talaga ito kasi for public service lang po dapat yan. Kasi pero ang pera ng taong bayan yan mula sa buwis di ba? Ang pinambili dyan Ay, nako mga kabisyo. Tama ba ipaglagay lang sa tubig na swimming pool ng isang private na bahay? Oh no! Hindi tama yan. Logican po natin. Ang mga government fire truck po ay pinapagamit para sa mga pang-emergency kagaya ng sunog at pang-publikong pangangailangan. Hindi sa personal na pangangailangan. O, di ba? Ay, grabe, bilis ng oras natin. Gotta say goodbye. Thank you so much. At antabayanan na po, susunod na. Eto,
madibdibang programa kasama po ang Basa Princess na si Rocky Terra sa programang Rocky's Secret Files. Yan o, susunod. Siyempre mga kabisyo, ako po si Diego Bandido na laging nagpapaalala po sa inyo. And whatever you do it all for the glory of God. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!